As of now, sa amin dito sa Abu Dhabi, okay naman po sa awa ng Diyos at saka wala naman pong nadamay na kapwa naming OFW sa tensyon ng Iran versus Israel at saka US. Sana po tuloy-tuloy na po 'tong ano, yung wala na pong mga bomba, wala na pong mga missiles na papasabugin ng Israel, ng Iran. So, nananalangin po tayong lahat na sana tumigil na ang tensyon ng Israel at saka Iran, US para wala ng mga madamay na mga sibilyan. Kasi ang ano ngayon dito sa Abu Dhabi at sabihin ko na lang sa UAE, may tatlo ng confirm na patay from Pakistan para sa mga different countries. Sa awa ng Diyos, walang OFW ang nadamay. Ngayon, ma'am, kamusta po yung kalagayan ninyo dyan, ma'am? Sa awa ng Diyos, okay naman po sa awa ng Diyos, okay. Wala po ba kayong naririnig na mga pagsabog or any na Nung, nung first naipapabantog day dyan po po, sa nung first day po talagang syempre, kabado kaming lahat kasi mismo na makikita mo talaga sa kalangitan yung mga missiles kung paano sumabog, kung paano sila interrupt doon sa kalangitan. At saka yung parang yung ano bang tawag doon? Yung kaba, lungkot, maramdaman mo talaga kasi sa tagal ko na sa mundong ibabaw, ngayon lang ako nakakita ng mga missiles at saka yung naranasan ko yung ganito sa tagal ko ng OFW. Oo nga po, ma'am. Ilang years na po kayo dyan, ma'am, na nagtratrabaho, ma'am? Dito, 2 years pa lang ako dito sa Abu Dhabi, sa UAE. Pero galing na ako ng Kuwait, Saudi, Malaysia, and Qatar. So ngayon lang po kayo naka-encounter ng mga ganitong pag-atake Opo, po? ma'am. Opo, ma'am. Sino po yung may mga kasama po ba kayong mga ibang Pilipino dyan, ma'am? Wala akong kasama ngayon dito sa bahay, yung mga amo ko lang. Pero ah nung first day ng pag-atake nila around 12 noon, February 20, ay no, March 1, 12 noon. Yun yung first time na pag-atake nila. So wala po bang mga habilin sa inyo na lumikas na kayo sa mas safe po na area, ma'am? Yung mga malapit po sa US military base dito sa Abu Dhabi, yun po ang mga pinalikas nila. Pero sa Aldaf na kasi ang US base ng kaya doon ang mga taong pinalikas doon kasi syempre for the safety, kaya pinalikas nila, may evacuation po sila, nag-evacuate po. Bakit po, ma'am, malayo po ba kayo um, dito sa mga inaatake nila? Yan po sa Abu Dhabi, ma'am? Uh, sa place ko ngayon po, 90 minutes away, 1.5 hour. So, From West Yas to Aldafna. so medyo may kalayuan po sa mga lugar, ma'am, dyan po sa Abu Dhabi. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Yung mga establishment, mga paaralan, kamusta po? Wala po bang mga pilin dyan na wala muna yung mga Wala, nagko-close po? ngayon po, ma'am, kanselado po ang mga klase. Sila ay online. Online class po sila ngayon. Nasa Gaya ng mga online na. alaga ko, online class po sila ngayon. Ma'am, pag ganito pong first time nyo po maka-encounter, so hindi nyo po ba gustong umuwi, ma'am, kung may opportunity? Kasi malala na po itong tensyon na nangyayari. Hindi po, ma'am. Hindi po ako uuwi.
Hindi Dito ba lang po kayo ako. natatakot ma'am na baka anytime, may mga, biglaan na putukan na po diyan ma'am sa lugar ninyo? Hindi po, hindi ko po iiwan ang UAE, bansang UAE kasi ang UAE safety safety ka dito po. Saan po kayo dito ma'am, sa Pilipinas po? Sa Badoc, Ilocos Norte. Sa Badoc ma'am. So, agkaruba talanggayam ma'am. Taga ano ka, Hijay ma'am? na kaming pinili ma'am. Kabarwan? EJ Darat ma'am. Saan kayo sa Badoc ma'am? Barangay Labot, Badoc, Ilocos Norte. So, kung meron po kayong gustong mensahe, ma'am, sa mga pamilya niyo po sa barangay o sa ili po ng munisipalidad po ng Badoc, go ahead, ma'am. Ano po, ma'am? Sorry, Kung meron po ano siya, kayong mensahe, ma'am, na gustong iparating po sa mga kapamilya niyo po. Ang gusto ko lang pong sabihin sa mga pamilya ko at sa mga kamag-anak, huwag po kayong mag-alala sa amin dito. Kami po ay safety po kami dito. At tuloy-tuloy lang po ang pagdasal natin sa mahal na Panginoon na hindi niya tayo pababayaan.